Hello guys, this is April Legaspi for today. Nasabihin ko sa inyo ang secret kung paano ba ako na monetize. Okay? Stay tuned. So ayun na nga guys. Tip ko sa mga baguhan sa mga nag-YouTube ngayon, no? Paano ko nga ba nakuha or paano ako na monetize? So, bigyan ko kayo ng ano. Top tip number 5, no? 'Yung mga pinaka less talaga na importanteng tip, no? Kung paano ka ba na monetize? Ang monetize sa channel, hindi dito pinag-usapan, ang views. Okay, hindi views ang pinag-usapan para ma-monetize ang iyong channel. Tip number 5. pumasok kayo sa mga LS. Sa mga LS or live, lalo na ngayon kasi bago na yung rules, pumasok kayo sa mga LS or live na merong nagbababa ng link. Yung payag sila na magbaba ka ng link mo para mabilis magpuntahan sa mga channel nyo. Di ba? Number four, manap kayo ng mga magiging friend nyo sa YouTube. Yung friend nyo na pwede kayong suportahan. Or else, ang ginawa ko, gumawa ako ng sarili kong group. Yun tip number four. Tip number three, pag nakagawa na kayo ng group, mag-schedule kayo ng mga live nyo, schedule time ng live nyo, na kailangan yung buong team magsusupport sa doon sa live nyo. Kahit one hour, two hours, three hours yung live nyo, okay na yon Huwag masyadong mahaba din kasi hindi na rin yung kapasok. Para naman, meron ding time yung iba na bumisita sa ibang mga channel or sila din mismo gagawa din sila ng sarili nila ng live okay Eh uh, tip number 2 Yung mga LS nyo, lagi nyo ipiplay. Magpiplay play Magpi-play kayo bawat grupo, no? Para suporta wala ding dayaan, walang fast forward, basta magre-replay kayo lagi. Laging replay, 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 replay. No? Hindi pinag-usapan dito na kailangan mo rin ng maraming videos para ma-monetize ka. So, replay. Play ng play para sa watching hours nyo. Kasi ang pinag-usapan kasi ito, paano ka ma-monetize? Dahil doon sa 4,000 watching hours. So, yun yung tip number 2 no? Tip number 1 Kailangan din ikaw mismo magsusuporta sa sarili mo. Kailangan mo rin ng extra gadget para meron kang pangsuporta sa'yo may pangsuporta din sa mga katim mo. Huwag kang humanap ng kaibigan na kunwaga nagpapakunwari ilang siya sa iyo na supportive siya sa iyo pagdating ng namonetize siya ihuyo ka na no iwasan mo yung maging ganong klasing kaibigan so kilalanin mo yung mga tao maging kaibigan mo sa YouTube na todo suporta o suporta suporta sila sa iyo suporta ka rin sa nila so para makuha niyo yung monetize at isa pa, Siguraduhin nyo, makuha nyo kaagad ang 1000 subscribers para yung live sessions nyo, maka-direct kayo sa YouTube para mas mabilis kayo ma So, ganun lang yung top 5 kung hasabihin kung paano ba ako namonetize na monetize uh, na Ano nga ba yon? Basta yun na yun. <laughs> diba yun yun and then kasi sa pag monetize ka hindi mo kailangan ng maraming videos din ito ah asabihin ko sa inyo kapag na monetize ang iyong channel kunwari kagaya ko kasi hindi ko naman talaga alam dati wala lang gusto ko lang mag-upload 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 gayto yan guys Kapag nasa top ka na ng monetizations, kapag natanggap ka na ng YouTube partner, tapos ang videos mo is, let's say, nasa 200 plus. Ito yan. Sa 200 plus, kailangan mo lahat yan isi-sit up. Kailangan mo lahat yan i-review. So, ito yung tip ko para hindi naman kayo mapagod. Habang hindi pa kayo monetize, guys, bilisan nyo magkuha ng subscribers na 1,000 mahigit para maka-direct YouTube kayo. Huwag kayo muna mag-upload na mag-upload ng videos dahil para hindi kayo mahihirapan sa pagsiset up ng ano, monetization sa iyong mga video dahil nakakapagod siya guys nakakapagod, sakit sa ulo no? tapos review mo pa doon, titignan mo pa doon kung meron mga copyright meron doon copyright, meron hindi talaga pwede siyang monetize so wag kayo upload ng upload muna at magingat kayo sa inyong mga upload para hindi naman kayo din ma-strike first strike second strike, pang third strike yung warning na yan, hindi warning kapag third strike, yan na yung ganun na yung channel mo. <laughs> so, ingat ka. Merong mga roles ang YouTube, no? Sa pag-upload, merong mga roles. Bawal yung sa, ano, lumabag ka sa mga community guidelines, no? Yung, katulad niyan, yung mag... merong nag-aaway dyan, tao, kung meron dyang namatay ba, na aksidente, bawal yan. Bawal yan sa mga, bawal yung mga ganyan. Eh, ano pa ba? Basta mga trahedya, bawal yan. Yan o sa ano, lalo pag merong ano, yung nagsisigawan yung mga boses, bawal yan. Talagang i-strike ka yan. Diba? And then, Huwag ka rin kumuha o mangupya ng ibang video sa ibang channel. Lalo sa mga malaliki, malalaking channel, ano? Like, uh, basta, alam mo na yun, mga malalaking channel. Kasi, unang-una, hindi ka, pag unang upload mo kasi niyan, hindi ka naman, hindi ka, hindi ka i-claim niyan. One, two, three. Tatlong upload mo na same company o channel yung kinuhanan mo. Walang warning yan. Didiretso -di -di ka nila ng strike. So, mag-ingat kayo. Mas maganda talagang mag-upload kayo ng sarili nyong videos. Or, kukuha kayo ng video sa ibang ano, or nakakuha kayo, may nakita kayo sa Facebook. Wag lahat ng videos. Bigyan nyo ng reason kung bakit nyo kinuha yung videos. No? kung gagawa ba kayo ng reactions or something else, ikat nyo yung videos. Lagyan nyo ng sarili niyo yung videos. Kasi, pwede kayo makapiright or sabi natin makapiright pero hindi naman nakasama sa channel nyo. Pero hindi yun mamomonetize. So, sayang lang, ano? So, I recommend na gumawa na lang kayo ng sarili niyong video. O tukuyin yung nakita niyo doon. Tapos gumawa kayo ng reactions or something, ano. Para safety na rin sa iyong channel, no. Last, yung wag kayong gumamit ng mga copyright music. Sa editor, merong sariling music. Yun ang gagamitin nyo. ba? Diba? Para for safe hindi nga kayo ma-copyright sa video nyo, ma-copyright naman kayo sa music. So, maraming pinag-iingatan sa YouTube na mga roles para ma-monetize ang iyong mga videos. Kasi sayang lang din. Sa akin, nakapakarami kong videos. Nasa 200 mahigit yun. Nakapakarami kong videos, marami din akong videos na hindi pwedeng i-monetize. Meron din akong videos na ano siya, nakalagay siya is suitable. It means limited. Pwede mong lagyan ng uh, pwede mong lagyan ng anong tawag nito? Uh, monetizations, pero limited siya. So, hindi ka sure kung yung kida nun, kung pupunta sa'yo o doon mismo sa mga nag-claim nun. Kasi nag na-claim na yun or sa tagal. hindi ko alam. Hindi ko sure. Pero, ganun nga siya. Meron ding nakared talaga na hindi mo na pwede, hindi mo siya pwedeng lagyan ng monetizations. ba? Diba? So, yun lang yung tip ko kung paano ako na monetize. So, kung sa kanta pa lang ni Andrew eh, manap ka ng pangit at ibigin mong tunay. So, kung sa YouTube din, <laughs> Umanap ka ng mga good friends na hindi ka iiwan kailanman. O, ba? Diba? So, wow! So, sana natutunan nyo yung aking konting tip para no, ako na monetize. So, maraming salamat sa panonood. God bless.